Welcome sa kalat na kwarto ko, guys. Sige, open natin ito. So ito, guys, I don't buy any laces para pang tali ng kurtina. Hindi, guys. I just use a scarf. It's more easy. Ito scarf, guys. Pero multi-purpose. I use this one for my curtains, and I use this if it's winter. O, diba? Maganda siya. So, ito sa likod ko, guys. Ano yan siya? Yung aming garden. Okay, so busy si Lola ngayon. I changed my bed sheet. Supposed to be every Monday. Change ko siya. Pero nakalimutan ko. So, ito, guys, bedroom now, and master bedroom slash office ko and slash sewing thingy ko. Ayan. At hindi pa na-mention, dito rin ako nagtupi ng mga damit at dito ako namamalansya. So, ayan siya na corner dahil medyo malaki siya. Yung corner na yan, dyan ako nag-i-edit. Ito ang gamit ko pag-edit, guys. Dahil yung telephone lang ang ginamit ko, and then I movie lang siya. So, dito ako nag-i-edit away from the loud music. Pero this one, I have to put that one somewhere sa area ko sa taas. Pero now, I have to clean my room. At i-ano ko na yung kurtena dahil I changed my curtains. So, kayo sa Pilipinas, yung gustong maghagilap ng mga puti dyan, akala ninyo, buhay prinsesa kayo. No. Buhay dito, katulong kayo dito sa inyo lahat. Swerte lang ako dahil hindi maarte itong better half. So, ganyan ang buhay dito, guys. Tagalinis, tagaluto, chupper ng mga anak mo, mag-grocery sa iyo lahat. Swerte lang ako dahil ever since hindi ako pinapatrabaho ng asawa ko. Dahil kung magtrabaho pa ako, oh my gosh. Hanggang lumaki kasi yung mga bata, sa Montessori sila, sabi niya. Kung meron na akong si Tinta sa isang taon, nakita. O si Tinta nakita. Kaya ko yung magtrabaho. Pero wala kang si Tinta sa isang taon, guys. Huwag na. Lalong lumaki pa yung babayaran mo dito. Mahirap ito, oh. Ayan. So, tapos na yan siya. Ang gagawin natin next is mamamalansya. Dahil may nabili ako na cortina. Ito mga cortina ko, guys. Bago ito siya, akala ko malagay ko dyan. Tapos ayaw kong dahil maganda yung fabric niya. Ayaw ko siyang putulan. Yung pottery barns ko, naputulan ko na nga pero okay lang yung pottery barns ko. Ito siya, pottery barns ko. Pero ito, tingnan mo nga ang wall ko. Ano naman siya? So, na-i-change ko ngayon. Ko na yan, nalabahan ko na yan. Hindi dapat labahan yan, pang dry cleaning siya dahil silk. Pero nalabhan ko siya. Ayan siya ang nilagay ko sa bathroom namin. Pero
I will change it into something good. Look at that. Tingnan mo nga yung ano niya. See? Ibang-iba talaga yung ano. Very, very ano siya. Yung bang plain lang. So ngayon, gusto ko bulaklakin. So guys, this is my bedroom. I iron my clothes here. I fold my clothes here. I sew my stuff here, and that corner is my office. So this is private. I don't want to. You can eat that or make your own. Curtains, I washed this already, but the problem is it's very long. So I have to cut this one, I think. I have to cut these curtains because this is long. This is 84 or 92. 84 length, and then the length of my bathroom window is only 56. So yan siya. I have to cut this one. It'll be okay. At least it's not expensive, unlike my Pottery Barns. I have different colors upstairs. I have stacks of curtains. The problem is I have stacks of curtains. That's true. Oh gosh. Dahil gusto kong paiba-iba. Ayan, kaya ako'y mag-stop. Kwarto namin sa bathroom ko. Mayroon akong cabinet, medicine cabinet, my linen cabinet ako dyan, my linen drawer or whatever. And then my toilet ako, my bathtub, my shower in, my walk-in closet. Kaya pareho ang kalaki niya dito sa bedroom din. And then the third part sa length ng bahay is ang aming two-car garage. So ayan, I'll just give you an idea. Ang walk-in closet ko guys, pwede kayo dyan makatulog. Medyo malaki siya. Kibali half talaga sa kwarto na to. And then half of this house, kibali how long is the house? Is na-divide ito ng 3 bedroom, yung bathroom ko in garage. Ayan siya. Pareho ang laki nila. So, tapos na ang ating bulaklakin. I don't know, maganda kaya siya? I don't care. Basta i-cover ko lang doon sa bathroom ko. Bathroom window. Dahil doon kasi yung bathtub ko eh. So ito si Lola. Ayan. Ang pwesto ko dito guys. Meron akong maliit na office dito. Maliit na table. Para dito ako mag-edit, dito ako mag-sewing sa aking mga gustong i-ano. Otherwise, minsan kasi, pag doon ka sa taas, bit mo si transformer, mabigat siya. Dahil si transformer, gamit din sa kusina. Gamit si transformer sa kusina dahil sa coffee pot namin. Nasaan kaya yung marks dito? Kaya. Scarf lang ito, guys. See? That is very nice. It's just a scarf. You don't need to buy anything. Parang sa cortina mo. Scarf lang siya. So, ayan siya. Ang ating 240 na sewing machine that I bought from Kazakhstan. Regalo souvenir ito siya guys dahil ang company nagbigay ng magkano ba yun? Mga 30,000 na 30,000 tinggi. So ayan, nabili ko niyan. Nabili ko siya.
Hindi dapat ito siya eh. Hindi siya puti. So you have to change it to puti. I don't have to change it. Brown, I put it brown, I'll just use white. So guys, ilagay ko na ang cortina. So I changed my curtains here. Yes. This is the one. Para it's easy for me dahil nandito pa lang araw sa kabila. Baliktad, baliktad. Okay. Oh, okay. Here's the arm. Oh, my ring. So, at least may kulay na ang cortina. Nalagay ko na finally. So, ito ang bathroom ko, guys. Yan. That's nice. I finally changed my curtains. Yes! So, yan ang aming walk-in closet. As you can see. Ito siya si bathroom. Ito ang bathtub ko. Ito siya sa linen. Ayan.